Ugyan tayon kakabsat, dati pagkasalitaan, iti kalmalayang ni pagkayam tingan Denmar, uno Edmar, sagudayan nga rin surat, idi, kalman lang. Idi, kalman lang, manong nemi, tain sardeng ko ngayon paigid, itibas, nga iman maneho. Tamay saak na bus driver, manong. Nagsasarno, dagiti lima nga naglugan, upat tinagpalikod, nabati, timaysa, kat nagtugaw, iti abay ko. Wow! Tinaliyaw ko, manong. Nagpintas sa nalangab ko nga dagos ti kinabang luna. Kinitak ti konduktor ko, manong nemi, kinidmatan nak sa imisem, sa kimita, manong nemi, iti pasahero nga napintas. Siyempre, kabayatan nga, agmanmaneho ak, agkambyo ak. Dati-dati matakit-jakit kitain na kambyo, manong, takabisado nga rod. Ngam, iranak matakitain, kambyo. Abag isubit na makitak, manong. Nagsipukil nga lopo, saan nga nakapantalon. Nakapalda, manong nemi, ti medyo nakiting. Di ko ang taliyawin na, umisem akman, umisem. Nakaw. Nakaur-urnos ka nagpudaw, dakitingipen na, nabihag dagiti matana. Kasla may sang artista. Kasla Koreana. Dagiti artista nga Koreana, manong. Naglalapsat da, di ba? Nakaw. Yan na ito yung namapaspasamak ko na. Nakadadumat ti bakante jelikod manong nemi yung apa nga nagtugaw iti abay ko. Nadadya ko makonduktor manong nemi tagtugaw. Aging ka manong nemi nga damanen na pagsada nga pasahero in sarden ko. Kabotad da chansak manong nemi nga makisarita. Hello, ading. Hello, Mr. Driver. Paano? Diyos San Fernando? Apay, dito trabaho? Tadyan naksarungkaran? Boyfriend mo? Haan? Umpay boyfriend ko? Oh, agad nalapsat mo? Agad aram, nakadado, permi. Makaisturbo da. Mapunpuno ito cellphone ko. Kada kiti message da. Ading, siyempre, napintas ka. Murto mo? Graduate nga akon. 2021. Fresh graduate. Nagsapsapo lang nga rin trabaho. Yung barbaran ko, no? Anda, mastre ka nga trabaho dyan San Fernando, La Union. Isa gayam ni Edmar. Sakbet ni Vina. Inyawat na dita kulap na manong nemi, siyempre, inawat kumita. Po, naglamuyot mano. Permi ko na. Dimteng ti pangal daw, manong nemi, ti dati, nga dagdagasan mi nga restaurant. Ito nangal dawan mi. O may kan, Vina? Nalatawag ka ng bigat? Oh my God! Libre. Libre. Oh my God. Naimas na to. Naimas niluto na to. Oh my God, Vina. Kunamit ni June nga konduktor ko. Alaki di maya. Malaksid ka na kami nga dua. Konduktor kan driver sa ni Vina. Sa dapay akong padrek manong nga naglugan. Libre plete na. Libre pa ito ba? Panangan na. Kumad, taray, tayo makan. Nag-aabay kami, manong nemi kini Vina. Makanubihak manin ako naktinakam ko. Imposible. Awang ba't inaram ko nga nagbaligyan ko na. Iti mapanag iti CR, manong nemi kalpasan, na nakapangan kami, nagmulmulak ti Candy, taha nakagsigsikarilyo. Yung may naksinurot ti konduktor nga ni John. Pare,
Sigaw mo na siya. Ti mangaram ka ni Vina. Kursunada, susunod ko mo ito sa kursunada. Sinot lalaing nga rod, driver mo na konduktor. Siya ti mga iba ka nga libret-plete na. Partner, tid mo kanya. Problema mo tumanin data. Siyempre, nauyong ni baka mo. Napiyakan niya, tawan ni baka ko. Adadya abroad. Kore man pa adadya abroad ng bakat mo. Unadad to eh. Basta siyak. Siya. Siyak. Hindi na pa lang ako nagkarabal. Tawan riri. O sige. Nagkarabal ta. Arman, tarmagmat. Ha? O sige. Agad nung kaspagarikan na siyak ti kayat na. No hard feeling. So, basta sikat kayat na. Kahit na siyak ti kayat na, John. Naalala yung mula di driver. Ti konduktor, pare. Manong nemi atot nagsasalitaan mi kabayatan ti biyahe. Kaya di makadanon kami ti San Fernando La Union, manong timsaga na. Vina? Sabi ko man, mapasahero akan tumanin. Dad ko man kang kata cellphone number ko Wan, nakapunbuk tinagan. Diyan number mo. Ora ni Mang John. Dad ko man kang kuha na cellphone number ko. Agkarabal kam kano? Ha? Sunod mga apak nga eh. Sunod awan asawa na kada kayo. Iso, tiaklon, nagkaspagarigan. Na, kadagpadbata kami matmanong naming at asawa na. Makadano ako manong name iti terminal mi dito yung Manila. Wan, saan ako nga nagsukat pa manong. Tinawagan nga dago sa cellphone na. Naligatin na siya, abakin ni John ko na. Sinong bata na nga takos? Hi. Nilusturbam titurog ko Edma, sorry. Sa kahandoy man lang din ako nga tibawagan ka. Haan. Ito isang kayo pala kadakadanon dita. Tawagan na ko ni John. Talukod dyan. Mahirapin na at akong doktor, si kakit driver ka. Ang abali nga siya tinawadi. Basta siya kung numat lataklunin. Nagpadpada kayo man, gadasawa na. Abay, imbaga ni John gadasawa na. Ada ka nung abroad. Katsi ka. Ada dya balayo. Nauyong ka nun ibagat mo. Padpadagsan nagman eh. Kaya nagpapeso mat, di ba? Ado ka nung nagatipin ng pangat ng mistress mo. Diyak kayo di mapangat. Siyak ti kayat ko, siyak ti pungangat. Loko na lukbag ni bagad ko. Kore bang padakil di bagina. Gamapay. Abay bagbagam nga kayat mo't magkiapak ni bagad ko. Siyak ti kayat mo ala. Diyak ka mo siyak, di ba? Intermigat, agbiyahe kami. Makita tanto dumagas kami dito sa San Fernando. Pangkinang norod kanya. Basta, tawagan ka to. Sige, maturog ka na din. Good night, sweetheart. Sweetheart na tagusan. Di mo ba yung bagat I love you? Kasi labas na. I love you, Bina. Aping namin nga si Kapay. Tadamat na nasawam. Talaga? Ano nga talaga? Dapat mariknam kanya. Tsaka mo? Kita pa lang ang mariknak na ito eh. Sdaawa na. Nakanadudugit agar-arim kanya. Kanawaya. Aping si Kapay. Minamauyong mo dating marikriknak. Sanga minamauyong. Talagang isot mariknam. Aping nga si ka. Gabuta siyak nga ron, tinaikari. Kasano nga ron, nagbarinak lang ang kiridam, mistress mo. Katuin, doon kasano kinapatag ti pamilya. Pamilya, kastangat ti kinapatag mo kanya. Kayat mo. Iyalang ka ti kaseram. Nagkaserak dito sa San Fernando. Una, tanog pa Manila ak, dagasan ka, dumagasakin ka, nagpalawaga, dumagasakin ka. Sige, Fisa,
Huy, mangkitak ton. Oreta, at pagsarika ko dito nga trabaho, magrugi ak man tinito bigat. Huy, nagsapulak tong arat pagkasara ko siya katagbayad, Huy, siya katagbayad. Mano lang. Sige nga ron. Good night na. I love you. I love you too, Edmar. Tinawagan nga dagos ni June manong nemi. Hello, John. Ana, loko ka. Kabayatan ka, pampamanila tayo ko. Awagan mo, tawagan mo ni Vina. Kamu na. Naka-first base ako. Ka-first base ka. Nabaga akong kingkuhan na I love you. Ket, panunutan na kanupay. Kas gagagin na ito. Ibaga na panunutan na pa. Loko. No nanubya ko. Ano? Nanubya ko partner. Eso nga, hamulangin ng itultuloy. May sama na ni Vina. Karagitay, collection ko. Kabigatan na manunemi nakariingak ititawag ngayon saan nga ni Bina tumawag ti asawa. Hello, Edmar. Hello, honey. Ano oras biyahe yo? Ada mo turog min. Siguro, after lunch, dumanong kam to tayo ito nung dote ka mabulbulo ka, nagat parbangon mo, no, agsapa. Apa ya? Apay? Idirabi, Intermediate Hospital ni June. Ano? Apay ka talaga nga tumawag ka. Ito lang nga maigdanak tigod dawin nga tumawag ka. Apay na ano ni June? Kumbulsyon. Asus po. Diba? Aniit na. Nga pimanaw ka. Kimaro. Dajay. Kananawarat ka sa sad na itan. Okay na. So na lang at gastos mo rin. Katatamat kwarta tibang ko. Mag-withdraw ka na. Rantayin to no sumangpetak. Mangtadak to ti no manuti maporsyento. Manuti kwarta kita. Di kang to. Sige. Dapat problema? Nagparparik na kanya. Nagparparik na kanya. Among, basta agparik na kanyak tikas to'y pumudno. Nga niya. At daman babae mo na lang. Sikamat. Diyakat ng maumamat. Diyakat maumamat. Kung kunamat ng obing ka pa yung gwapo. Nadula talaga nagkras ka. Among Merced. Uri no ado agkras kanyak. Uri no ado nagit agkamat kanyak. Nga uri itayad No talaga nga jakayatan. Tapi yung klase ito ka na. Di ka mamati ko ma? No, aramid ko ito sanitan. Wala nga magparparik na kanyak Kastaman iti. Sus! Tulamin nga bagbagan. Another warning na ito Maduktalak pa lang. Kita. Oray saan ka na makit-kita. Kapailak ng biyagin kanikan tinaran niya kamasagbahay nagtalungan nagta. Oray awang ka. Diya kung kahit pa yung maulit. Di pa ng sugat mo ti pusok. Ano na kita nga ibagbagam? Ibagbagak lang dito tapos no, agpanunod ka. Kito kas pagarigan aramidem pa lang ita. Saan mo lang initultuloy? Kamangan no. Makarma ka. Ano makarmang ibagbagam? Nata mom. Baka sa pakadisdiskrasyaam. Andiyan, Diyos ko. Paunay ka matin, bigbigat. Sige, bye. Loko matin, di ka Mercedes. Paunay. Dapat ko bang may agparik na keng kuhana? Nagkurik ka. Tinawagan ni John. John, pare, ayan mo. Kaya mo ulat tamad ka na. Nino pag-isistan bayad. Dakti to'y, Quezon City. After lang si Rubata, di ba? Tinawagam ni baget ko. Tapi ko matawag ni baget mo.
Sabay, aping ka slam muna. Kaya magkatawa ka. Siguro, tinawagan ka bagang adamanan aramid ko. Ay, pare, agam amutan. No anat palimad mo, palimad kumaten. Mabaling nga rin ba tayo at ibagat kinibagat mo ba't? Siyempre, anong gawa rami din dito, tapos hamot arami din kinibagat ko ti agipulok. Wana, abay, nagparik na kang wana. Di mo lang arad itulturo yun, partner. Mga no, dakas lati mapasamak. Manong nemi madaman ti biyahe mi. Tawagak ko nga manong nemi ni Bina ngam kaslad na mangikaw kawit kanya. Naging ka manong nemi. Nera na nga nagsardin kami idagring ti cellphone ko. Nisuna. Hello, Bina. Hello, sweetheart. Nakalalisto niya, nakasarag akon. Adda ako na mismo dito eh. Ano yan? Adda ako na mismo dito eh. Alis to lang sa pulen. Ibagak kang ka, tibagilasinam. Tapno ni kastakat na masarakam to. Anat oras to nga tananda kay toy? Baka parbahon. Unong sangkat nga trabi eh. Wala tayong nga trabi lahat na. Basta kahit kanto makita. Tapno, amam dito eh. Sige. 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 Kung anong naiminsan ko na sigurado. Di makadakas manong naimi madlaw ko. Nga da diferensya ti lugan. Nagsarting. Bye. Batin samat yung partner. Dumtang samat yung dimalas. Apay niya. Tamat-tago mga madi eh. Wala na magkitak lang. Mabid lang. Urekit kayak na to eh. Mekano ko ako. Napagbalin ko manong name aging ka iri terminal mi dito San Fernando City. Kaya pakitak manong name ti mekaniko mi. Partner, mo baling nga maituloy. Ano? Dito yung pala nga. Hindi kita pasahero, bakit kabilitan nga transfer din, no? Sino di kita bakante nga agpamyanan. Sus, saan nga rin? Umiyang ito yun na. Ito nung maibalin ito ng bigat, di ka din ito ng bigat, panagpamyanan nyo. Di ka di pasahero yun agad, nag-transfer yun, kabilitan. Hindi ka saritak ni John. Malas mo no buenas. Tsaka mo. Buenas samat kang ka partner. Di ba? Tagad to ni Vina. At akontak mo kang kuwana. Tawagak. Di naman sungbatan sa cellphone ko. Titawag ko kang kuwana. Pag-istambayang nga rin. Dito terminal. Siyempre, papanak ko ba? Kasi ka. Mabit lang. Tawagak ni Vina. Partner. Indrantam sa amin nga dadadael na tilugan na may stranded ta dito sa San Fernando ha. Nauyong kasi ka Edmar. Tinawagak mayroong ngayon ni Vina. Hello? Dakad to yan? Stranded kami. Ha? Edi wow. Anong edi wow? Stranded kayo. Abay nadadaelan kayo? Mata-mata nga sa kasuan. Baka ito nagsapa mawalinan. Ngayon na kita pasahero, aguri na ka na kita kapudjaya, nag-transfer na. Oh my God, dito yan, ito eh. Yung bagakmatin ka, atot maala dito nga tricycle, di ba? Wine, nag-tricycle ka, namuda. Basta ibagam niyo baga. Siguro ay nak. Ano ito sa ganak na eh? Kapay ka? Damakaldo? Da. Sige. Ganda pa sukatam? Da. Nagdikos ka to? Kaya mo na. Sige. Umunak to ka na kagdikos manin. Manong name di kasi diya nga panagsasa o niya Vina.
Kaslaad na experience na. Saan samat na virgin di kaga. Siyempre, amo na ko mga sawan na gijahin. No saan nga naruwam. Titawan na nga 21, manong nemi. Manong nga tamot tilalaki nga nagpasag kang kuwan. Hindi tayo lukat ng tiridaw, manong nemi, arig na sa anak pa nakastruck, idinarakop na. Edmar, manong nemi, nakabangbanglo. Nakarasarasay tarawatan na. Magitak, nagtangsid di barokong na. Apay, inarakop na matang nadakos ka sa anak pa nga nagdiwos. Okay kalat ta. Sige, nakabangbanglo ka. Ano? Harapanak man na itilips mo. Sige. Nakalam na muyot manon na yung minikitilips na. Ore ko latilmunan na katas na manong. Nakaimas nga babae. Sako. Inapopo manon na yung minikitiduaman sanas na. Nagmayat. Ngayayaman. Nakalalaig manong na yung nga makisanggol. Edmar. Kore ka. Pangasakti pag-urayin. Nagdiwos. Kababay man ka. Sige. Pasimsimpay lang. Kahit mo, before nagdigos ka, nagkape ka, uno agkaldo ka. Agkape at sakto ang panagdigos. Dedya kaldo, agkaldutan to. Into numalpasti mo na. Ken may kaduwa nga rikos. Manong nga rikos di ka ba ilam? Agbaling ka nga naling nga driver ita. Ipaneknek mo nga driver ka, Edmar. Sige, patala ko na nagtatapalag kape. Nagkape kami, manong name, nakalalistok ng inibus ko na. Tagumara na. Bimunod ako ni tuwalya na. Tawan tuwalya. Sa napanin ti banyo. Basit manong name nga apartment nga nagmaya. Good for two. For the lovers. Hindi pa nagdigdigos ko manong name saan ko nga maati pa. Di pulos umlay manong name deto'y armas ko. Gumanat ti loko. Kabayatan nga sa bunak. Kat Agtutur ka, my friend. Agtutur ka. Kaya kadigo sa akon manon nemi saan kon ngin suot pa iti brief ko balabal ko latan dito alya. Adahan iti pa nakasilid manon nemi iti apartment. Nakadim light. Kun stereo. Naka. Sinabat nak manong nemi nga awanin tarwaten. So iti nangikat manong nemi iti balabal nga tuwalya iti bagi sanak inarapo. May I dance with you, sweetheart. Tina, naisang sangayan ka. Imbaga may di mo pa napadasan, di ba? Awang ba experience mo? Bye. Apay nga rin nga naglaing ka. Naglaing nga. Apay nga nakadim light ka. Kanada stereo with sweet music, romantic music. Kasi iti mabuybuyak. Iti Facebook, di ba? Kasi iti mabuybuyak iti pelikula. Romantic film. So nga mo. Nga talaga ti patas mo. Pay. Virgin nagpailaing, Edmar. Sika pailaing tinakagak kadig bibig ko. Sika pailaing tinaka-apprus ka nakaigam kadig iti duwaman sanas ko. Edmar. Apay nga sikat idimting iti biyag ko. Apay nga san kan nga nawaya. Apay nga sikat ikayat ko pag nasagudan ti amin ko. Tiloko nga babae manong nemi nagparintuming ka din iti sangawanak at insubunan. Awan bandas na ako nana. Ngani, naglaing manong ko. Paunayin manong.
Siyempre, inigkamak ti ulo na. Awidik sa ko iruan. Awidik sa ko iruan. Imunan nga simrek manong name deto'y armas ko. Iti abot nga king ngato. Itingiwat na itingang ngato. Ibang-iba kami na. Oh, sana maman dilpatan ti abot na mao. Oh, gamoto talaga nga jakon materik-nak manong name nuksot kun sa ko pinatakder ginamalak dikiti lips na. Basan naman ang name siyak metten tinang ibabawa ti ulok ket itiduhan nga mansanas na titinirina ka. Binansukon manong name nga kinirab-kirab. Oh, Edmar, nasakit di mo na yung mayat sakit. Naganas ti sakit na Edmar. Dituya ka nagbayag manong name kabuta talaga nga pumarparta ka po higpigsa dagiti asog ka na rin ni Vina. Alpasan na binagkat kon nga napaidan iti kama kat mismo manong name nga dagiti duwa nga saka na ipitan nan ti ulok. Kabuta adan ti ulok manong name tinagbaitan dagiti legs na. At kasta una yun ti panang survey ko anong name no sa dinot ayan ti ruangan ti kuweba. Pudno nga tangagdadamo pa ilang isun. Pinadas ko nga tinastig mabayan ti dilak manong name pinadas ko ngayon sa wow. Ada sarana nga talaga. Sa ko kininikinit manong name ti perlas iti perwa tuktok ti ruangan ti kuweba. Oh, Edmar. Uwain manong name nagpintas nga danggayan ti tuloy-tuloy nga music. Nga ore da kami ni trabaho ti kama kaslamik pa ilang dangdanggayan ti romantic music. Uwain. No kasano iti pa nagkumpas ti kanta. Kastamit ti kumpas ti ulok. Dagiti bibig ko ken ti dila. Etap no rekas dakit bawak nitanen ti kuweba no talaga nga virgin isuna. Inaramid kon manong name ket nagsagana isuna. Pinagsagana. Gamuta talaga mapanen. Mabura ken ti kristal. Asal salmet-metan. Oh, Edmar. Oh. 21 years old manong nini. Karadradwar na lang ti college. Talaga nga sinalamat-matan na ti kinabirhen na. Kadinrantanang insakot kanya. Siya kamay sa nga bus driver nga daanin ti asawa ken duangan. Oh, nakagasgas at Vina. Kasanon ti pamilya. Adda pamilya. Iba't patek ko ina. Iba't patek kami. Siksikalaingin. Awanin ti sa bali. Ano ti kahit mo sawan? Kahit ko sawan. Sikalaingin tagbalin na. Other woman mo? Yeah. Kaya nangasawan nga adda idi ang kulibakan. Nga mga kaming agpaot. Tapay. Siyempre, numamon ni misis ko. Isinamon. Oh, isuntagkid-kid di babae. Katsika. Numamon ni misis ko ti amin. Nakasakana ka kani. Nga mangilaban di pa nakayat po kanya. Uwin, kapag sakit nga mapukaw ka. Itapay, tanagmayat. Edmar, kayat ko manen. Manen ket manen, Edmar. Namintalo manong name nga natugno mi ti langit. Sa kalpasan na napandan indadang ti kaldo. Padama ka mga kalkaldo manong name dagring ti cellphone ko. Isumat ti pa nakakitak ti oras. Agalas 5 gaya man. Humpet iturog ta. Tamaturog ka pa ay. Sino tumawawag ka? Te konduktor ko. Talay bagbaga na rita. Hadi. Nag-aaramit kanyak ni may magkakingkuana nga sangis at kayat kuno tikat sika. Sugbatan mo nun. Hello, John. Hello, pare. Anak. Kumusta? Ako ba'y turog ko? Anak. Kaya ba di ka naturog kasi? Talaga, Minansom, ha?
Virgin, pare. Ha? Kasano nga rin din? Iso nga talagan. Anakit mo sa saan ko naisin iso na? No insinak man, nagitinagbalingan ng bertok. Saan ko isin iso na? Kasano nga rin ni misis? No isunat nagisina, mawamaramit ko. Yung dapat patay ka deta, yung ti pamilya. No dinak maawatan ni Merced, pareso na. Kahit nga sawan, saan ko ida nga may bayaan? Saan ko matabay bayaan ni Pina? No agpa-abagatanak, adadagasak. No agpamihanak, adaman ng dagasak. Isulatan din dagdagasak. Ala, agad sabi ko nasandong maribok ti pamilyang partner. Gabutag seryoso ko kadagi ti kridam. Ti krida saan nga pagseryosoan. Umanayin ta makabulan, 2 bulan, 4 nga bulan, ina mga bulan. At idug unayin ta makatawin. Basta, ingkarik ti bagay. No mabaling kumat mga asawa ti dua. Talagang asawa ni Vina. Bahanag ganangig da ito ay manong name ni Vina, gabuta at dalayang iti abay ko. Hindi malpasan sa rin dami kini Jun, inarakop ko. Mait man tabagimon? Nangig ko da Jim bagam kini Jun. Abay, gusto lang napatpatagag pa yun ng ti pamilya. Kasi nakunakin ka. No kaya't nakingisina ti asawak, maramit ko. Ngayon saan ka ngisina? Saan kumat ngisina ti asawak? Mantisina ka na kayo. Kahit ko, maadan taman ti anak. Kabaylam? Muin, driver ka lang di bus. Abay, gamot na driver ka lang di bus. One other sideline mo. Ada pamuspusan di amin. Sa man sa trabaho ka man, di ba? Diyan mo doon ay problema ti pamilya at naman trabaho ti asawa. Dakdakil pakit sweldo na angim siya. Kadi. Gusto nga nalaing ako na naisina na. Kabaylan na ka ikantinaran niya kamasagbayan na gituduangan anak mi. Okay lang ko naman Basta. Naisot mang isina ka niya, maaramid ko. Ngayon saan kong isina isuna. Ken saan kamit ng isina. Itabay lang nagayata kiti kastoy. Kahit mo sa mo nga patpatig ti asawa, ipatpatig ko ti asawa. Sampay nga nagbaliw, agas ti panang ipatig ko karigitan ko. Ngayon may patpatig kami. Kamanak, Edmar. Kamanak. Ito orin no ad asawam. Abok ka dinakbaybayan. Edmar. Kayat kumanin. Intamanin. Naamuan ti asawak manong nemi. Ta siyempre, no adda agpaamyananak, adadagasak, no agpabagatanak, adadagasak. Kaya damat nagitigundaw manong nemi, nga pakibiyangan na ti cellphone ko. Matilimliman ko man. Sino rin nga Vina? Well, maodi nga babaik. Anang maodi? Maodi? Kalpasan na kadisina? I'm sorry, Merced. Yung bawang panggip ko ang isina keng ko na. Anya. Tanapat patikin tayo nga mabayang amta kami. Dakay madlan ti kapatgan. Gabot na kayo nga ti pamilya. Iba't patag ka, Mildred. Hawang pulos ti panagbalo ti panagkahit ko keng. No tanag kang ipat patag na, kapay lang ang mga lakat sa bali. Gabot na marik na ipat patag ko matisona. Kanipat patag na. Adda kayo tiragsak ko. Adamat kang kuha na tiragsak ko. Saan ka kalimi? Saan ka kading umanay? Tapno mga lakabala sa bali? Umanay. Ngayon sa bali ti kahit ko sawan. Adda na kita maipaay mo nga sa mo. Adda na kita maipaay ni Vina nga saan mo maipaay. No pa nakipag-sex, maipaay ko man.
Gapo ka dita chabi ti pamagik. Dahil nga babae sexy kasta. Basta. No isinanak, awa maramin ko. Ngamsang kantong isina. Aramidag na obligasyon ko kana kayo. Sumangpetak dito no, madanunan ti schedule ko sumangpet. Nagbiyayak, abot yung Manila, kat dumtengak dito sumangpetak ka na kayo. Kat sakan tumala sumangpet sa jay, pangsangpet am kengkwana. Saan ka sumangpet? Dagasak lang. Nagpili-pili ka. Saan pagpili-pilian? Gaputapilian kay ganwa. Isina ka. Adaking ka na. Awan maraming ko ni sina na. Ngam sumangpetak tulatad dito Gaput ada gastos ko karet yung balay. Ada karbagak karagitan ako. Da kami ti pumanaw. Abay yung pumanaw kayo. Papanan nyo ko ma. Nagawid ka di lugar yo? Kasanon ti trabaho? Inaramid mo manen, Edmar. Nagkari ka idi, nga di mo arabiden pa'y. Minaramid mo manen. Paya kastoy ka. Lading itek, Merced. Talaga kasto tipiyak ko. Kanindun ka nung araw ti panagsardeg mo? Into matayak. Di ka pa'y lagar. Idaw-dawat mo na matayak. Kaya't nung maulit na ama, nagitutuwang anak ta. Merced, agbaling ka kumaman nakawat. Maawatan sa sitwasyon. Ipatpatek kayo. Agas ba't ipanagpatpatek ko kinipina? Sangko kayat amapukaw kayo? Tsak ba't kayat amapukaw ko ni Vina? Saan to? Diyan mo, no kasano para kaala, manong name ti asawak ti number ni Vina. Siguro nakibiyangan na ti cellphone ko kat naalan at number. Tinawagan na, kabuto yung tawag kanyak ni Vina. Tinawagan na ti asawam, pinagsawsawan na. Ket, kunak na da? Nga, ipatpatig ka. Imbilin na nga, isina ka. Kunak mo. No niya, Edmar ti mangisina kanya, saan nakakuwaman? Ngam saan kundo karamidan ti mangisina keng kuwana? Ngam ti patpatik ko kunak. So, katupad sa una, exact lang kayo kunak na pa. Edmar, nauyong nga talaga ni bagat mo. Baka umay rumaot dito Kahit no aramidan na rumaot, tas pagarigan. Saan na ka pa ate? Apay iso lang tadakarbingan na nga mangipatigkan ka? Kaya asawa na ka? Awan ka din ni karbingan ti sa bali nga mabahay nga mangipatigkan ka? Kanipatig mo? Ada di ngamin? Ada. Gaputag pimpinatig ta. So nga no, salangadan na ka, bapam na ta. Mauman tulat ta. Kasanon no siya ti mauma. Vina? Yung sa anak to nga, maumakan ka. Basta siya laeng dakda kami laeng kanilegal mo Gusto ng tidwa. Huwag nito sa pulag pa nasa bali. Da kailangin nga doon. Inaramid nga peso ti asawak manon name tinagturo nga mismo sa San Fernando City tapno sa pulan na salangadan ni Vina. Amin yung mapaspasamak manong name kat maamuak at ipakamo adagos kanya ni Vina. At ito ti asawam. Kat sa mo lang tutupan ni Suna. Liglikan. Ngayon nakas pagarikan ta maipit ka. Di bumalas ka. Talaga. Kinapud no na. Pinastrek ko. Ngayon nakaigam ako ni Tikartib. Padaasan at dumarop. Ipasabot ko keng kuwano Tikartib. Yung ito makita ng antakartib ko. Nag-precaution. Papay, isulat na laing. Sige nga, tagsarita kayo. Saanin nga ni Vina timawag kaniyak manong naming kalpasan ito sa 10 minutos.
no di kat ti asawa. Makamuka ni tibiyag mo. Ano naman natin magbagam? Nakasarak katakas ki ni Vina, kung naman laging lalaing. Gamadan tumulagundaway ko. Merced, sa amin ngamin nga mabahay kat mabutbuteng mo. Sa mo nga mabutbuteng ni Vina. Mo. Pumanaw kami ka nagita anak mo. Saan na kami nga masang pitang pwede ito balay? Papanan nyo nga ron. Basta. Agbasbas. Manong nemi edi agawidak dito balay. Tabong ka talaga nga awanan di kita agiina. Ngam sinabadak matagidi doang anak ko manong. Da June kiniya. Hasmin. Kung nakala na awang kayo. Sawang kami. Anda kami magpalang papa. Apay papa namin kuma. Kada iwawid. Ipanaw na kay kano ni mamang iyo. Saman. Anda may iso na dyan. Luluto di kusina. Mama. Anda ni papa. Kapanang ti kusina. Inarakop ko ti asawa ka sililikod. Inuwadag na. Di ka man umarakop sa? Di magas ka di babaim. Sa kumarakop kanya. Nagdigos ba't kalpasan? Sigure pa. Gan maraming ko man lahat at obligasyon ko. Kung ako man nagtalaw kayo. Sikat ti Romeo nagtalaw. Hanak ba pagtalaw, Mersan? Adakar ba nga idila ito nga balay? Adakar ba nga kang katasawa ka? Adakar ba nga karagitan nakta? Naragsak ka tikas ito yung sitwasyon. Naragsak ka. Sigalat naragsak. Nagbaling ka man nakaawat, Merced. Amok naragsak kami. Yan tangay. Sang patanggayo, met. Numailiw ka kaniyak. Nagkasagana akbet lata. Kat no aramidak, met. It's up to you. No aramidem. Ako matenti patagkukin ka. Yung mamok na sa mo marami. Manong naimi sakam lang nagsardeng nga nagsinsinarak. Iti mano nga tawen manong naimi nga nagsardeng iti negosyo nga transportation. Nga iti cellphone manong naimi adalat ta komunikasyon mi kanipina. Ngam kadagitoy manong naimi nga mabalin manen. Italayang napalabas nga bulan manong nga panangipakaam mo ni Vina. Nga na nagpitpitik iti saklog na. Manong nemi siguro ka talaga nga doon kita magbabalaw kaniyak ngam kunakmet nga no da nasawa maong kadin ti karbe nga gayat kan paayat. Kan ti may sa akas ken ni Vina o kadin ti karbe na ngano anyaman ti ikis ken pagayatan napakaragsakan ti puso na. Kadawang kadin ti karbe nga may patupan. Anong nemi awmaten ti riri ti asawa. Awamaten ti nagbaling nga problema, tawang nga ruten dagreklamo, uno agriri. Jagtulamo manong nemi, numanuntumet, iti maramidan mi nga bunga, iti relasyon mi kinivina. Intultuloy na madlata ti nagtrabaho, kastama ti trabaho, kan trabaho ti asawa. Dahil nga rin ti pagkasarita ak manong nemi, kadagyaman naklaunay, ti anos mo, nga nangibasa, kat no damat na ibati, nga pamalag, no pang paadal o napagsarmingan ti biyag kadagiti pada ka nagbuya at damit latta ka nakuada. Toy nga dagyaman nga pagayam mo, Edmar. Thank you, Edmar. Iting ka pa naging buray, iti pagkasalitaam. Iti panangawis mo kanyak sa mo inistorya neta nga pagkasalitaam nga in-request mo nga iti dito nga programa iti pakaibasaan na.